Hello guys, welcome back to uh, Lin Charisma channel, sa bago nating channel at gusto niyo bang malaman kung paano matakot ang inyong karelasyon na iwan kayo? Um, napakasimple lang ang ating gagawin ngayon na para matakot ang inyong kail relasyon na iiwan kayo o ang iyong boyfriend, uh, girlfriend o asawa mo o kahit LDR kayo and kung matatanong kayo kung pwede ba ito sa ano, sa LDR yes, pwedeng pwede ito sa LDR matatanong ka rin kung pwede ba ito sa uh, babae to babae, lalaki to lalaki ah uh, Pwede rin ito, no? Basta't may lubos ka lang paniniwala at napakasimple lang ang ating gagawin. At syempre, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, uh, paki like and subscribe na lang para lagi kayo updated sa mga bago nating videos na i-upload no dahil sari-sari naman ang ating Ini upload dito na mga pampaswerte at mga love spell ito ang ano natin at kung ano kung gusto ninyong sumalis sa ating Facebook group na kung saan doon ninyo makikita ang mga ang mga nagpo-post na gumagawa ng ating mga ritual na ang bilis to wala. Pumunta lang kayo doon, mag-asto join lang kayo para i-approve ko kayo sa sari-sari pampaswerte. And doon makikita ninyo o makakausap ninyo doon ng ibang mga member na mababait. At pasensya na rin kung hindi ako... Uh, ganoon kadali na mag-reply sa inyo mga message at mga comment doon sa Facebook dahil napaka-busy ko no at uh, nahihirapan din ako maghati-hati sa aking oras. Kumbaga, inaano ko yung oras ko pag free time ako, nagre-reply ako sa inyo isa-isa. Lahat naman ay nire-replyan ko dito sa messenger. At doon sa comment sa Facebook at sa ano, sa sa YouTube, sa mga video ko sa YouTube, yung sinisikap ko talaga na ma-replyan ko kayo sa bawat tanong niyo And kung sa messenger kasi, pag nagre-reply ako tapos reply din yung isa, naglo-loading na ako, hindi ko na ma-scroll, hindi na gumagalaw yung, ano ko, hindi na gumagalaw yung cellphone ko, hindi na kahit anong scroll ko, kumbaga nagahang na sa daming pumapasok na message dito sa akin at sana maintindihan niyo ako. Ngayon, ano ang ating gagawin? Kumuha lang tayo ng uh, clear na baso at kumuha kayo ng maliit na lalagyan. Kung may mas maliit pa kayo dito ay kumuha kayo at baso. Kung man tatanong kasi, pwede ba yung baso na plastic? Yes, pwede. Pero kung may glass kayo, is babasagin na lang ang inyong, inyong gamitin dahil mas maganda o mas energetic ang ating glass o babasagin na baso kaysa sa, sa ano sa disposable or plastic mas maganda talaga kung gagamit tayo ng mga ritual tapos may gamit tayong baso maganda talaga kung babasagin baso kailangan natin ng panulat kailangan din natin ng papel ano ba ang ating gagawin dyan sis? Uh, syempre bago natin ito gagawin, kailangan na ikaw ay may lubos na paniniwala kapag gagawa ka nito. Yung wala kang duda at uh, alam mo sa iyong sirilim na matuto pa dito at matutulungan ka. At huwag kang mag-iisip ng negative kapag gagawa ka nito. Kailangan positive lang palagi at burahin yung mga negatibong nasa isip mo dahil kapag negatibo ka tapos gagawa ka nito tapos nagdududa ka pa, negatibo ka nang ang tao tapos sabayan mo pa ng padududa ay wala rin talaga itong effect. Pero kung gusto mo na matupad ito at ayaw na ayaw mong uh, iwan ka ng asawa mo or matakot sila na iwan ka or magluloko, gawin mo ito ng galing talaga sa inyong kalooban. Kailangan na gumawa ka nito na walang makakadistract sa iyo. Yung kahit sino kailangan na mag-isa ka lang gumawa. At uh, kailangan na uh, gagawa ka nito walang ibang makakaalam kundi ikaw lamang at wag na wag mo rin itong ipagsasabi kahit kanino. Kailangan tikong bibig ka lang. Kailangan tal at kailangan na kapag gagawa ka nito ay ano ay wag mo itong laging iisipin dahil ko sa itong tatalab at ay uh, ikaw mismo ang makakaramdam sa iyong sarili. Ikaw talaga mismo. At ngayon, umpisahan na, na natin ang ating gagawin, kung ano ang ating gagawin. Una, kukunin mo ang ating papel. Kukunin mo ang ating papel. Kahit anong kulay ng panulat ay pwede lang naman. O kahit bulpi, uh, lapis ang iyong gamit ay okay lang din. Sulatan mo ng tatlong beses na sunod-sunod ang pangalan at apelyedo ang papel. tatlong sunod uh, pitong sunod-sunod pangalan niya at apelyido kailangan totoong pangalan talaga niya at apelyido at kung alam mo yung middle name ay isulat mo na rin basta pito talaga kailangan totoong pangalan at apelyido hindi pwede yung tawagan ninyo hindi pwedeng palayaw lang hindi pwede na yung pangalan lang niya sa, sa Facebook tapos hindi naman yun ang totoong pangalan niya alamin mo talaga alamin mo talaga kung anong totoo niyang pangalan. At pagkatapos nito, ano ang susunod natin gagawin dito? Ang gagawin natin dito ay ang ating papel, tupiin natin ito ng ilang beses nakadepende sa iyo, tupiin mo ng lima or tatlong beses, nakadepende sa iyo, tupiin, basta tupiin mo ito, kailangan na ang pagtupi ay papasok sa iyo or papunta sa iyo, hindi pwedeng ganito na papalabas, kailangan talaga kapag ritual, kung gumagawa ka ng spells, kailangan talaga na ang ang iyong pagtupi ng papel ay ganito talaga. Tandaan nyo talaga yan. Kapag gusto ninyo na ang taong bumalik, sa inyo o gusto ninyong ayaw kayong iwan kailangan pa ganito pero kung ang tao na may target kayo na kumbaga papaiyakin nyo siya or uh, ipalagay eh, na natin na maghihiganti kayo kailangan yung yung pagtupi ay paganon palabas para papunta sa kanya huwag natin papunta sa atin dahil sa atin yan tatalag kumbaga tayo ang magsasuffer kailangan siya ay pag maghihiganti lang kayo pero kung or ibalik ninyo ang sakit na nararamdaman ninyo pero kung gusto ninyo na ah, habol-habulin kayo maging patay-patay sa iyo at tulad nito na hin matakot sila na hindi ka iiwan o matakot silang magloko ganun talaga, ganito talaga and may mo ito ng ah, lima or tatlong beses kahit anong shape kayo, kailan naman tulad nito tupin ko isa, dalawa, tatlo. So, sa akin, tatlong tupi lang. Pero kung kayo, kung gusto ninyong uh, uh, tatlo or lima, kayo na ang bahala. Basta hindi pwede magiging tawag nito na maging pantay. Kung baga dalawa or tatlo, uh, apat, hindi pwede. Kailangan na nasa tatlo at ano, uh, lima. Tapos ilagay mo dito sa loob ng baso. Ilagay mo, hawakan mo, itapat mo sa iyong ay ah uh, baba or sa yung bunganga tapos banggitin mo banggitin mo ng pitong beses ang pangalan niya at apelyido at yung hiling ano ba ang ating hiling dito sis makinig kang mabuti kung ano ang ating hiling dahil napakasimple lang kailangan sunod-sunod ang ating hiling o uh, apelyido at hiling kailangan sunod-sunod ganito lang ang ating gagawin sambitin mo halimbawa na katapat na ito sa iyong baba or sa iyong bunganga sambitin mo pangalan niya apelyido sambitin mo ha yung pangalan niya talaga at apelyido ang tawagin mo ng pitong beses pangalan niya apelyido matakot kang magluko at iwan ako pangalawa pangalan niya apelyido matakot kang magluko o at iwan or iwan ako pangatlo pangalan niya apelyido matakot kang magluko at iwan ako. Pang-apat, pangalan niya, apelyedo, matakot kang magluko at iwan ako. Yun ang ating hiling hanggang pitong bisis. Kailangan mo talaga hindi kalimutan ng pitong bisis. At pagkatapos niyan, ka, pagkatapos ninyong humiling dito, yung ating baso at yung papel, itaob mo lang dito sa ating baso, sa ating ano, sa ating plato or maliit na plato. Itaob mo lang dito. Tapos, sis, saan natin ito ilalagay o saan namin ito ilalagay? Ilalagay mo ito kung sa, sa, lugar na kung saan wala makakakita, walang makakaalam at walang manggagalaw dito sa inyong gagawin. At ilang araw ba namin ito ilalagay doon sis? Ilalagay nyo ito doon hanggat naramdaman nyo na na Matat natatakot na ang inyong karelasyon na iiwan kayo o natatakot silang magloko. Bahala na kayo kung ilang ilang araw o kailan ninyo ito kukunin doon sa pinaglalagayan ninyo basta't walang makakaalam at wag na wag ninyo ito ipagsasabi at lalong walang mamang mangingi alam dito. And ayun, kailan na, kailan ba natin ito gagawin sis? Kaya pwede natin ito gagawin kahit anong araw. At anong oras? ikaw na ang bahala, basta galing talaga sa inyong puso, kailangan walang araw, walang oras, kumbaga anytime, any day mo ito gagawin pwede, hindi katulad sa iba nating ritual na kailangan na Tuesday or Friday lang, pero kung gusto niyo na malakas ang kapangyarihan, is gawin ninyo ito ng Tuesday or Friday and ayun lang mga po, sana ay makatulong ito sa inyo, bye bye everyone, God bless